pero okay lang. Mabilis naman yung mag-apoy doon. May ano, tapos lang po namin maligo. And inaantok na siya. Good morning po! Good morning po! Ang bait-bait ng baby namin na yan. Nakapag, ako, naduduling ka. Nakapagtahi ako. Nakahiga lang yan. Diyan, naglalaro. Diba? Diba yung baby namin na yan? Ah! Smile, smile muna. Smile, smile. Ang baby namin na yan. Ano, nakakausap na yan. Niligo na. Tara. Maligo na tayo. Tara. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Katapos dumidi, maliligo na. Tapos tutulog na ulit. Tara. Tara na kami. Yehey! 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 Pinagkausap na talaga yun ah. Katapos lang ako magtahi guys. Kaso, ang problema, sumakit yung ulo ko. Tama ngayon, naalala ko yung sinabi nila, bawal pa daw yung ganun. Yung parang mamasid ka, yung tututok yung mata mo. Masakit sa ulo. Wala nang short si Papa eh. Nagtinahi ko yung dalawang short. Pagkatapos ko manahi, ayun na. Sumasakit na yung ulo ko. Kaya mo na mamaya, mawawala din yan. Maliligo si baby, kaya kuha tayo ng lagay sa kamay. Hindi ko tinatanggal na kasi hindi pa siya marunong mag-control ng kamay niya. Laging nasusugatan yung mukha. Nung nakaraan yung ilong may sugat na dito. Kaya hindi natin naalisin pa. Ano pa yung damit niya today? Anong damit mo today, baby? Medyo makulimlim na naman eh. Parang uulan na naman. Pero okay lang yan dahil mabubuhay yung mga tinanim ko doon ng mga buto-buto sa may bakod. Ano, baby? Tara, maligo na tayo, baby! Katapos lang po naming maligo. And inaantok na siya. Inaantok na yung baby ko. Ha? Antok na yan? Susubo na yung kamay niya. Marunong na magsubo. Ano? Nakaano siya ngayon? Bombero outfit. Tawag dyan ni Kiel, bombero outfit. Tapos meron naman siya tinatawag na ano daw, painter. Tapos meron ding ang tawag, astronaut. Pag suot niya na yung pang astronaut niya, papakita ko sa inyo. Ang tawag dito sa kanya ay bombero. Bombero daw yung aming baby outfit. It's raining again. Kakatila lang. Ang ganda na ng mga flower natin dyan. Oh. Ang ganda ano. May violet. Ayun doon sa may puno ng mangga ang madaming bulaklak. Hindi tayo makalabas na ambon. Pero ang ganda sana dito sa malapitan. Ang ganda niya sa malapitan. Ang gaganda na. Ayan yung mga tinanim ko doon sa may bakod. Itong mga ganito, mga puting bulaklak, saka dilaw na bulaklak, tsaka itong yellow na to. Sana tumubo sila. Good nga na umulan kasi madidilig yung mga buto. Tutubo yung ay, kakatapos lang ng ulan. Grabe. Maghapon na namang umulan ngayon. Sarap ng tulog ni Bebe. And yung nagtatanong pala dun sa about sa puhunan namin dito, kung magkano yung sinimulan natin na kamalingke-malingke nung pinakaunang day, is sasagutin natin ngayon. But before that, ito yung order namin ng baboy today. Nasa 3,860 lang siya dahil pag linggo tsaka sabado mahina. So, kaunti lang yung in-order natin, no? So, ito siya. Ito yung order natin na baboy. Itong unahan na ano yan, yung ginagawang lechok kawali. Samsam na tinatawag nila. 5 kilos. Pagka weekdays, ang in-order dyan, minsan 7 kilos, 6.5 kilos, ganyan. Pero ngayon, 5 kilos lang. Mascara, yan naman yung ginagawang sisig. 2 kilos. Pero minsan 4 kilos yan, 3 kilos. Pagka 5 kilos pa nga yata, minsan pagka weekdays, pag maraming kakain. And adobo, higado, menudo, ayan, 3 lang. Konti lang ngayon dahil linggo. And then, yung dinuguan, ayan, nagpahabol siguro sa 1 kilo. Sige, 1 kilo tong dalawa. 330 na yung kilo ng baboy. Tapos itong dalawa naman is 1.5. Yung pork steak, mabenta rin yun, pero hindi yata nagluto ngayon. Pork steak is 330 din yata. Laging 2 kilo ang niluluto nun everyday pag weekdays. Yung pork steak, mabenta siya. Medyo kaunti yung babayaran natin, pero kaunti rin naman yung benta ngayon eh. Kagabi nga, naka-12 lang. Mahina siya pagka Sabado talaga, tsaka Linggo. Kaya dapat talaga alalay lang yung luto
natin. Then, yung binitawan na puhunan dito is na 12,000. Tapos, nadagdagan siya ng hanggang 25. So, lahat-lahat nung una is 25,000 guys yung nagastos dyan. Na yun na yung pinaiikot-ikot natin ngayon. Ewan ko kung anong lagay. Pero mas maganda sana kung yung buong pang isang linggo na yung papamalengke mo kung may puhunan lang talagang malaki. Pag isang linggo na yung papamalengke mo, lahat. Tapos, after 1 week, dun mo makikita kung bumalik yung puhunan mo. Parang ganun, mas maganda yung ganun. Kesa yung everyday ka na mamalengke. Ang hirap matansya kung magkano yung tinubo mo or ganyan. Ang hirap. Kasi, katulad ng soft drink, hindi mo alam kung kailan mauubos yun, saka lang bibili. Katulad ng tubig, katulad ng bigas. Yung bigas, every other day yung nabili kami ng isang sako. 1,900 ang isang sako. So, ayan. Hindi natin malaman kung paano natin malalaman kung tumutubo ba talaga. Pero okay naman siya kasi nakakasahod naman yung mga tauhan, tapos nakakabayad dun sa utang, tapos basta sumisweldo sila, and then kinabukasan meron pa malengke. So, ayan, meron tayong nakukuha pa rin na pamalengke. Hindi naman masasabi na paubos yung 25,000 kasi kinabukasan ganito yung benta, kinabukasan ganito, pero may mga pa naman tayo doon, katulad nung namalengke si Karen, meron pa yun mga tira-tira, hindi pa naman siya nagagamit for 2 weeks siguro yung mga binili niya na gagamitin doon sa kainan for 2 weeks. Pero yung pamalengke talaga, hindi ka kasi pwede mag-stock ng gulay, kaya every other day talaga na mamalengke ng mga lulutuin na gulay, katulad ng chop suey, ng pinakbet, tapos laing, langka. Yung laing na i-stock kasi gata lang naman siya, kaya laing na dahon yung kailangan dun. Mabenta yun dun, araw-araw sila nagluluto dito ng laing. Yung chop suey tsaka pakbet, minsan lang. Pero paunti-unti. Ngayon, meron noon gulay. Yun yung kasamahan nitong mga nandito na pinakita ko sa inyo. Yung chop suey, yung pakbet. Tapos may isda pa yan, tilapia, tapos yung tulingan, tapos may pusit pa. So marami ding putahe everyday na ginagawa, hindi lang yung puro karne. May gulay din, tsaka may isda din, may seafood din tayo. Ayun, sila Ate Nene yung nag-aasikaso nun, tsaka si Alden, sila ang nandiyan pagka umaga. Nagapalambot na ng baka. Meron din para tayong log-log, tsaka kinalas na tinatawag, tapos may paksiw din na baka. So, ayan. Maraming putahe. Marami silang putahe dyan sa taas. Hindi pa ako makapag hands-on sa talaga doon kasi nga may bata tayo na inaalagaan. Nagpapadede ako. So, si Papa Alden, tsaka si Ate Nene yung nag-manage doon sa loob talaga. Sila yung may hawak dyan. Mga tauhan, mga kung ano lulutuin, ganyan. Pero, pagkakaya na natin, tutulong tayo doon sa taas. Ihihiwalay na natin kasi yung nagtatakal ng ulam, tapos cashier, iisa lang yun guys. So, parang mahirap yun para sa kanya kasi siya lahat. Tapos yung maghuhugas, siya lang yung maghuhugas. Tapos kukunin niya sa lamesa yung mga pinagkainan, ganyan. Kasi self-service dito guys. So, ayun, mahirap yun para dun sa nagtatakal. Tapos siya pa ang cashier. Kaya kailangan bukod yung magka-cashier para hindi masyadong mahirapan yung ating magtatakal ng ulam and kanin. Dalawa lang kasi yung tauhan dyan, kung baga araw-araw, dalawa lang. Alalay lang to si Papa pag maraming nakain, natulong siya doon sa taas. Pag sandok ng kanin, pagkuha ng mga kinainan, maghugas, tumutulong siya dyan. Pero sa umaga, siya talaga gumigising ng maaga para doon naman sa pamamalengke at saka pagpapalambot ng baka. Matagal din kasi, mga 1 oras siguro. Marami yun isang kaldero. Tapos mga ilang kilo ng baka, 5 kilo. Ayan. So, umorder na naman kanina tayo ng 20 kilos ng baka. Every Sunday, ganun na siguro yung magiging routine niya. Every Sunday, yung baka na order natin. Nasa 12,000 siya guys. Yung baka na in-order natin. For 1 week na siguro yun. Minsan nagkukulang siya. Depende kasi sa dami ng nakain. Minsan magkukulang. Ayun, namimili si Ate Nene sa Naga or sa Libmanan. Pag kulang yung order namin ng linggo na 20 kilos. Hindi nga lang 20 kilos kasi meron pang buto. Tsaka meron pang ribs. Ilang kilo ng ribs din yun? 10. Tapos 5 kilo ng buto-buto. Ganun ang order natin ng baka. Halos nasa 30 kilos. 30-40 kilos ganyan. Ang dami, no? Iipon na naman si Papa ng ng panggatong. Kaysa bibili natin. Ang mahal kaya. Yung magkakaputol ka dito ng kahoy or magpapahanap ka ng gatong 10,000. Tapos araw-araw magpapasibak ka pa.
350 din ang araw. Ilang araw din magsisibak ng isang buong punong kahoy, di ba? Kaya yan, si Papa na naghahanap ng pang gatong. Ito, nabawasan na oh. Ano yan? Anong tawag dito? Arawan din si Papa, arawan. 350. Pinasweldo ko na yan. May bago na namang sweldo ah. Ha. Dami na panggatong natin. Kaso maulan. Mababasa sila. Pero okay lang. Mabilis naman yung mag-apoy doon. May ano yun eh. May electric fan sa ilalim. Kaya hindi siya mausok. Maapoy lang siya. Yan. Sila naghahakot niyan. Yung mga batang yan. Sila ang naghakot. Nagmerienda na lang daw sila ng log-log. Mayo si Karen. Mayo si Karen. Wala na naman si Caridad. Gala talaga tong babaitang ito ah. Laging wala. Taran! Meron pa tayong bigas. Ngayong araw lang, kalahati na yung nagamit. Tapos sibuyas, umorder na rin kami. 900 ang isang sako. Isang ganito 900. Yan, dalawa. So 180 yan agad. And then, ito laing 15 pesos ang isang tali. 90 pesos yan. Kasi 6 na tali daw. Hindi talaga nalilinis. Hindi pa tayo nakakabili ng sagatong. Wala, mabigat-bigat. Mahal lang isang ganun ni burner na malaki. 1,000 plus yata. Mahal. Masyado. Meron din tayong nyug dito. 25 ang isa. 230 pesos ang isa guys. Pero dito sa malapit na nabila namin, 20 lang ang isa. Ang mahal ng nyug ngayon. Yung nyug kasi natin dito, wala pang nyug. Ay, wala pang nyug. May mga buko, may mga bunga na pero nyug wala pa. Gawa nga nung bumagyo, diba? Nag-recover pa yung ating mga puno ng nyug. Ang mahal. Grabe, nyug pa lang oh. Ilan yung nagagamit natin na nyug sa isang araw. Ay. Ito na tayo sa bahay. Nag-remit na yung ating cashier. Nag-remit na. Ay, gising na si Bebe. Gising na yan. Hoy. Ayan. Tabi ko lang muna to. Ang niremit ni ate ay 9,000. 9K. Tapos ang bayaran natin 3,000 sa baboy. Sa bigas, 2,000. Di 5K na yon. 9K ito ah. So, 5K na yun lahat. Tapos yung baka pa, nasa 3,000. So, 8,000. 1,000 na lang tira dito. Para bukas ulit. Pambili lang mga sangkap-sangkap na mga gulay-gulay kung anong kailangan bukas. Eh, mamayang gabi, meron pa naman. Pero mahina kasi ngayon eh. Kaya wag nating asahan yung mamayang gabi. Dahil pantira. Yun, naka 9K naman tayo so far. And mababayaran na natin yung ating baboy tsaka baka ngayong araw. Ano baby? Ha? Busy si mama sa work? Wow. Busy ang mama sa work kaya bait-bait lang yan. Ha? Hello! Hello! Tumain ka na. Parang tumain na nga. Hindi ako pa inaantayan dumumi. Kasi kanina pang umaga, wala pa talaga eh. Once a day na siyang dumudumi guys. Once a day na lang. Kaya inaabangan ko. Ngayon meron no. Ang hirap ko naman hubarin ng damit niyan. Huhubarin mo lahat. Bago mo siya mapalitan. Tulog na naman siya. Ay. Maingay ako, maingay. Tulog na natin baby. Pagkatapos niyang tumae kanina. Pinalitan ko. Pagkatapos, dumede. And then ngayon tulog na naman. Ang simple lang talaga ng buhay ng mga batuta. Ng baby. Didede. Dudumi, liliguan, didede ulit, tutulog. Then ayun na yung buhay nila. Pero alam nyo yung may bata sa bahay, sobrang nakakaaliw kasi yung parang sobrang ng day mo, sobrang stress ka, sobrang dami mong iniisip, dami mong problema. Pero pag nakikita mo na yung baby, tapos natatawa siya or nakikita ka niya, tumututok siya sa'yo, parang minamasdan ka niya, nawawala yung pagod mo, nawawala yung stress mo, yung galit mo, yung problema mo. Parang isa siyang anghel talaga. Kaya tinatawag nilang anghel yung mga baby. Anghel talaga siya. Kasi nakakawala siya ng stress. Grabe. Kahit yung papa niya, pag nandito na sa loob, kakausapin niya lang to tapos mag-i-smile. Nag-i-smile na kasi siya guys. Hindi ko lang natatimingan. Pero yung pagka-umaga, pagising pa lang niya, tapos makikita mo siya, makikita ka niya. Sobrang ang ngiti niya. Grabe. Hindi ko lang talaga na timingan na i-video, pero nakakatuwa. Sobrang nakakatuwa ang may baby sa bahay. Di ba baby? Tulog na naman. Ihihiga ko na yan. Tayo mag-aasikaso na ng ating dinner. Anong oras na naman? 5:30 na ng gabi. Hapon.
Tumigil naman na yung ulan. Mamaya mag-iisip na naman tayo ng ulam. Ano na namang ulam? Yung tirang pakbet ang ulam namin today. Yes, makakatikim ng gulay. Tagal ko nang hindi nakakapag-gulay ah. Sarap nitong luto doon sa tindahan. Nakaligtas na tayo sa luto. Ano na ngayon? 6:20 na ng gabi. Ayan, kakain na lang kayo maya-maya. Luto na rin yung sinain. Kanina pa nagsaing si Kuya Kiel, alas 4. Kasi alam niya. Alam mo yung alam niya na yung gagawin niya. Hindi na siya kailangang utusan. Paunti-unti, alam niya na yung routine niya dapat. Kasi minsan inuutusan pa yan. Magsaing na, alas 5 na. Tapos minsan, yung linisin mo yung ganito, yung ganyan. Pero ngayon, nakukuha niya na yung routine niya na kailangan niyang gawin to, ganyan, bago siya maglaro. Kaya ayun, pinahiram ko na naman ng laptop, nag-ML. Huwag naman sanang ma-addict, sana tama lang. Sabi ko sa kanya, kada hapon lang yun, magmo-module muna sa umaga. So, nakakakuha naman siya ng routine niya everyday. Ayan, thanks God. Nakatapos ko lang manood doon live mass, medyo maluha-luha pa ako. Ang ganda ang ganda ng message niya, guys. Sobrang nakaka-touch. Kaya medyo naluha-luha tayo. So, ayun, ang sinabi doon is about malasakit sa isa't isa. Oo nga, huwag tayong magkanya-kanya. Kailangan natin ng malasakit sa isa't isa. Dahil, pag yun ang pinairal natin, yung malasakit, yung pagmamahal sa kapwa, sobrang ganda siguro ng mundo. And, lahat ng ginagawa natin, ipa-Diyos lang natin. Lagi tayong magdasal, lahat, tutulungan niya tayo sa lahat ng problema natin, sa lahat ng may mga pinagdadaanan dyan. Ialay niyo lahat sa Diyos. Siya lang talaga makakatulong sa atin. Ang gaan sa pakiramdam, pagkatapos kong mapanood yun, alam mo yun, ang sarap lang. So ayun, sinare ko lang sa inyo, malasakit sa kapwa at pagmamahalan, sa pamilya, sa kung sino man, sa paligid natin. Siguro ang ganda ng mundo. Ayun. So, ayun na yung vlog natin, guys, today. Thank you so much for watching. And God bless you, everyone. Happy Sunday. And that's all. That's it. That's it for today. Ayan, mga busy ang mga tao dito. Si Papa ang cashier ngayon doon. So, pupuntahan ko dahil tulog naman si baby. Tutulungan ko. Walang na pumasok na mag-uwi sa cashier. So, siya lang yung mag-isa. And then, yung maghuhugas lang ng pinggan. Dalawa lang sila, kawawa naman. Pero okay lang, hindi naman siguro dadami yung customer ngayon dahil Sunday nga. So, ayun na yung vlog. Thank you so much for watching, guys. Sa mga like, subscribe. Bye-bye. Bye-bye na.